Ito ikot natin, lagay natin sa coil A, commutator bar number 7. Diyan natin ilalagay. Tapos guguntingin natin, babalatan natin yung coil. Ito, kakabit ko na siya sa coil A number 7. Ayan, coil A. Tapos ito pa rin tayo, coil A pa rin, double coil. Papatong lang natin 20 turns. Commutator bar number 7 and 8. Ito, ikot lang natin yung wire, lalagay natin sa coil A sa commutator bar number 8. Diyan natin ilalagay, tapos babalatan pa rin natin. Ito, kabit ko siya sa number 8 ng coil A. Tapos coil B naman yung gagamitin natin. Tanggalin ko na sa lock, tapos ilalak ko naman yung coil A. Coil B naman tayo, 20 turns. Diyan natin magbibilang ng 6 na slot. Commutator bar 6 and 7. Diyan natin ilalagay single coil, 20 turns.
Ikot lang natin yung wire. Tapos kakabit natin sa number 7. Diyan natin ilalagay ng coil B. Tapos babalatan natin ng gunting. Ito, ikakabit ko na siya sa number 7 ng coil B. Tapos ito pa rin yung gagamitin natin, coil B pa rin. Papatong lang natin 20 turns, bali double coil. Ito, iikot ko lang. Kakabit ko siya sa coil B, commutator bar number 8. Tapos babalatan natin. Diyan natin ilalagay sa number 8 ng coil B. Yan. Balatan natin ng gunting. Ito, kakabit ko na siya sa number 8 ng coil B, commutator bar number 8. Tapos gagamitin naman natin yung coil A. Coil A naman tayo. Tapos bibilang ng 6 na slot. Diyan. 6 na slot. Diyan natin ilalagay. 20 turns. Single coil. Commutator bar 8 and 9. Ito, ikot natin. Kakabit natin sa number 9 ng coil A, commutator bar number 9. Tapos babalatan natin. Yan natin ilalagay.
Ito, kabit ko na siya sa commutator number 9 ng coil A, tapos coil A pa rin. Papatong lang natin, double coil 20 turns, diyan pa rin. Commutator bar 9 and 10. Ikot natin, lalagay natin sa number 10, commutator bar number 10 ng coil A. Diyan natin ilalagay. Tapos coil A pa rin yung gagamitin natin. Tapos babalatan ko muna yung wire. Ito, kakabit ko na siya sa number 10 ng coil A, commutator bar number 10. Tapos coil B naman yung gagamitin natin. Tapos magbibilang ng 6 na slot. Coil B tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dyan. Basta paikot lang yan. Single coil. Commutator bar 8 and 9.